Magandang umaga. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Anong may paglilingkod ko sa'yo? Ang topic na to nga sa pagsimba ninyo sa Rebulto. Hatong ipadayon to. Mas maganda. Okay yun. Walang nakamute man ang imong kuan diha. Ayos lang. Maririnig kita eh. Malakas nga yung boses mo rito eh. Sa imong live basig dili madungog. No, madungog yan. Malakas Sa labing hindi. Kasi alam mo, pagka live sisiguraduhin kung may boses ka dahil i-upload ko to sa social media ko pagkatapos ng sharing natin. Kaya mo sabihin na walang boses. Ay naku. Nga sakto. Yun. Ay, sige, anong concern mo with regards sa what imay? Kay ni angko naman ka nga gisimba ninyo ang larawan. Not as God. Hindi God. Not as God. Sige. For the sake of argument, say granting nga not as God. Kay not as God man, pero nagpamatuod yun nga gisimba ninyo ang mga larawan. Sinamba namin bilang isang pagalang, hindi bilang isang Diyos. Malinaw na nakasaad yan sa ating Catechism of the Catholic Church and sa Catechism of the Council of Trent. Next question. Nakasaad sa Catechism pero wala makasaad sa Biblia. Official teaching na ng simbahan eh. Sa Biblia meron din. Therefore mali siya. Salangsang siya sa kautusan ng Panginoon. No, hindi salangsang bro. Hindi mali bro. Tama nga naman bro, pag may nabasa ka sa Biblia na sinamba ang mga imahe, bawal yun. Yun, bawal talaga. Yun yung mga Diyos-Diyosan. Kailan ba naging Diyos-Diyosan yung mga rebultong banal? Hindi. Ikaw naman talaga. Gawin mong Diyos-Diyosan. Batay ka ng Panginoon nun. Ay, mauro nagyapon. Kaya murag silbing puli nagyapon ninyo na siya sa Ginoo. Kaya nga nung mo simbaman mo. Wala bro. Sandali lang bro. Hindi naman ibig sabihin na pinalitan namin ng Diyos sa mga imahe. Walang ganun. Walang official teaching ang simbahan. Ikaw lang yung gumawa eh. Ako lang ang gumawa. Ikaw lang yung gumawa eh. Binintang mo sa Katoliko, bawal yun. Walang official teaching. Hindi naman talagang hitatago nyo yan. Hindi nyo naman pwedeng ilahad nyo yan na ganun eh. Pero ang katotohanan, sinasamba nyo yung larawan. Ay wala bro, ito dinidiscuss ko na yan eh. Pagsamba may 4 tayong classification. Ayun nga, yung adoration, yung veneration, hyperbolia, protodolia, di ba? Ayan yun eh. Ay, hindi alam. Pero asa man ninyo gisunod ang mga apostoles ba? Nagsimba ba sila larawan? Wala. Nagsimba, wala. Wala bro. Pero dili man larawan ang among gisimba bro. Di man larawan. Ang gilarawanan man. Gitahod lang namo ang mga larawan. That is why doon ay mga panahon na muluhod tada atubangan. Pero dili na gisimba namo ha. Kay basin makaingon ka ba nga gisimba manamo ng mga larawan, mali man na. Simba nga unsa man ingon nga Dios, dili ingon nga pagtahod, veneration nga eh. You know what is veneration? Ang pagsimba lagi, pero bro okay ra magbuhat og larawan bro, pero di lang simbahon. Ay ang okay sa punto pero dili simbahon, dili ang lagaran. Ang inyo wala man kay ang lagaran man og gisimba. Wrong, wala. Hindi namin yan sinisilbihan yung mga imahe bro. Nga unsa man tong imong gibasa gyang ko nagani nimo. No. Hindi sinamba namin na sinisilbihan na namin yung mga imahe na yun. Hindi wala bro. Hindi ganon. Yung mindset kaya nga sinasabi ko, alam mo ba ang puso't isipan ng simbahang Katolika? Nabasa mo ba? Nakikita mo lang, sabi, ay lumuhod dito sa harap ng imahe. Sumamba nga. Ay walang ganon. Dahil hindi mo alam kung ano nasa puso't isipan o nasa harap ng mismong imahe. Yung nabasa mo doon,
sa San Antonio de Padua. Mm. Tama ba yun o mali? Tama yun bro, bilang isang paggalang. Worship na veneration, hindi worship na adoration. Venerate nga, kaya nga yung pangalan niya ay ginalang, isang bantog, isang kilala sa buong sang libutan na simbahang Katolika. Siyempre. Pero sinasamba nyo ang pangalan niya, ang larawan niya. Bilang isang paggalang, bilang isang veneration, not the adoration due to God alone. Kasi tama nga naman, hindi naman Diyos si San Antonio de Padua. Isa siyang santo, hindi sa Diyos ha. Sige. So maliwanag na hindi kayo nakasunod sa aral ng mga apostol kasi una-una ang mga apostol walang santo na sinasamba, walang mga larawan na sinasamba, kayo meron. Bro, paano ba sila sumasamba sandali lang bro, paano ba sila sumasamba sa mga santo sila yung pinakaunang santo, alangan na sambahin ng kanilang sarili. Ay nako. Paano si Jesucristo nakita nila nung nandun na sa langit, sumamba ba sila ng larawan ni Kristo? Hindi bro, kasi nasa langit na. Hindi na nila pwedeng gawa ng imahe si Kristo doon na sa langit na, dahil unang-una kapiling nila yung Diyos mismo, yung si Jesucristo mismo, at gagawa ka pa ba ng imahe doon? Hindi na, di ba? Bakit tayo gumawa ng mga imahe dito sa sanlibutan? Dito pa lang. Kasi para may presensya tayo ng Diyos. Representation, kung kayo yung tanungin, bakit kayo mga sabadi sa mga imahe? Sabi nyo, ay, representation yun. Illustration yun. Yan din ang isip ninyo sa mga Katoliko. Pareho tayo. Sige. Kasi sabi mo na hindi na tayo gagawa kasi nasa langit na si Jesucristo. Pero ngayon kayo, bakit kayo may larawan ni Jesucristo nakapako sa cross, sinasamba nyo pa, hinahalikan nyo pa? Ito. Ano ibig sabihin yan? Kasi nasa lupa pa tayo bro, nasa lupa pa tayo, wala pa tayo sa langit. Bakit kanina sabi mo na hindi gumawa yung mga apostol kasi nasa langit na si Jesucristo, nasa lupa hindi bro, ganito yan bro. Ano ba yan na nakakalito yung mga paliwanag? Hindi nakakalito bro, ikaw yung nalilito bro, hindi nakakalito yung paliliwanag ko, ikaw lang yung nalilito. Una sinabi mo ito kaklaruin ko lang bro ha, kasi sabi mo yung mga apostol na sa langit na, gagawa pa ba tayo ng rebulto? Hindi na. Hindi na po pwede yung mga, sandali na bro, hindi na po pwede na gawan mo ng rebulto si Jesucristo pag ikaw ay nasa langit na, kapiling mo na nga yung Diyos gagawa ka pa ba? Ano silbi? Para saan ba yan? Wala na yan doon. Hindi mo pala naintindihan ako Hindi mo pala naintindihan Ang labas niya, nagpapalusot ka na lang. Hindi, makinig ka muna. Ang sabi ko, nung pumunta na si Jesucristo sa langit, patay na ba kaagad lahat ng mga apostol nun? Hindi pa. O kaya nga, halimbawa, may nababasa ka ba doon na ginawa nila ng rebulto? Meron, batay sa bro, sandali lang. Si Jesucristo batay po sa prinsipyo sa Biblia ha. Kasi sabi po ni, sandali lang, huwag kasapaw. Kaya nga, huwag kasapaw. Batay po sa prinsipyo ng Biblia, sabi doon sa Lucas 10:26, sinabi ni Kristo, ano ang sinabi sa kasulatan? Ano ang nakasaad sa kasulatan? Yun saan mo kinipagsabot? Paano ninyo ito inintindi? So, magkakaroon talaga ng pag-iintindi. Ano ang nasulat sa Biblia? Nakasulat. Yan, babasahin natin yan. Gumawa ba yung mga apostol? Si San Pablo mismo na-convert into Christianity, yung Katoliko sabi niya sa Galatia chapter 3 verse 1. Basahin natin to. Alam niyo magwayin. Galatia na yan? Ang ginamit natin, Living Bible Translation of Protestant. Ayan. Bakit tumawa? Gusto mo na sagot, tawa ka ng tawa Ikaw pala yung ano yan? Galatia chapter 3 verse 1. Sabi dito ni San Pablo, O foolish Galatians, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you?
For you used to see the meaning of Christ's death as clearly as though, ano sabi ni San Pablo? I had waved a placard before you with a picture on it of Christ dying on the cross. Meron siyang dalang placard na may picture ni Jesus Christ na dying on the cross. Crucifix po. Hindi naniniwala. Ay, bukya ka talaga. Hindi talaga ako naniniwala kasi marami kayong translation eh. Alright, so bro, nagkamali ba si San Pablo dun, bro? Dito ko basahin sa Biblia. May Biblia yung binasa ko eh. Nagkamali ba si San Pablo doon sa binanggit kong Biblia? Yes or no? Ang translation yung mali. No, hindi ko sinabing mali ba yung translation. Sa Hindi, binanggit kong translation Biblia, ang mali. no bro, hindi ko tinanong na mali ba yung translation ko. Ang sabi ko bro, yung binanggit dito sa Biblia, nagkamali ba si San Pablo? Yes or no? Sa binasa mo dyan, nagkamali. Ha? So, mali si San Sa Pablo. binasa mo dyan. Mali si San Pablo dito. Sa binasa mo dyan na At ikaw ang translation. tama. At ikaw ang tama. Hindi, dito, tama. Babasahin ko No. dito. Sir, this is you and sinful lang ang pinag-uusapan dito. Kasi payag mo, wala. Pero dito si San Pablo may dala. Ang sabi mo, mali si San Pablo dito sa translation. So kanino, sino tama? Ikaw o si San Pablo? Hindi, dito. Ito ba sagutin ko? Di ba? Basahin natin dito. Bro, hindi naman yan ang translation na ginamit ko. Hindi nga ito na translation. Pero yung ano nyo yan, marami na kayong mga dinoktoran dyan eh. Marami na. Hindi na tayo madaya ninyo sa mga ganyan. Nababasa nyo pa nga yung RCC sa Biblia eh. Ano sabing doktor? Dinoktoran ba namin tong Living Translation? Na doktora na yan, Katoliko din yan nga yata ang gumawa niya. Ano? Katoliko? Saan ang ebidensya mo na yung Living Translation Katoliko ang gumawa? Wala ko ebidensya. Huwag mong ibintang sa Katoliko. Sinungaling ka pala eh. Gawa ka ng isong walang ano. Paano ako magsinungaling? Sinungaling na yung Ang sabi mo, yung Living Translation, gawang Katoliko. Mayroon? Ang sabi mo, ang Living Translation, gawang Katoliko, kaya dinoktoran. Anong nangyari? Wala kang ebidensya. Ay, nako. Sige, dyan sa Biblia na ginamit mo, Living Bible, may nakalagay dyan. Basahin mo yan sa Tagalog. Yang Living Bible. Sa Tagalog, basahin mo nga. Sa Tagalog, natural, wala ito kasi ibang translation ng Tagalog. Pero kapag ikaw po'y matitinong mangangaral kung ano yung ginamit ko, dapat sana paniwala. Biblia, yun eh. Ayaw nga gumamit. Ito meron pa. Yan. Ito, meron pa. Itong paboritong gamitin yung Santos nga Biblia ni Monsignor Yap kasi may sabadong nakasulat. Ito, Bibliang Katoliko. Ngayon, basahin natin tong sa Galatia 3:1. Ito, klarong-klaro. Klarong-klaro. Ayan na, Galatia chapter 3 verse 1. Yan. Basahin natin to Sabi po ni San Pablo, Bisaya Bisaya sa ko. Mga hungog na Galatianhon, kinsay naglumay sa pagdili, pagsugot sa kamatuoran kaninyo, atubangan kang kinsang mga mata. Si Hesukristo ginakudlit, pinadupa sa krus. Diha kaninyo, gikulit si Kristong gipadupa sa krus. Crucifix. Wala ka talaga. O yan. At sabi, dinoktoran rin. Sige, ato na lang ng granted without accepted ng inyong mga basahon. Arita, ang akong pangutana, Nasagot yung tanong mo. Hindi, nasagot, pero pinaagi sa bakak. Ano bakak? Meron nga tayong ebidensya, sasabihin mo sinungaling. Ikaw, inahanapan ko ng ebidensya inahanapan ko ng ebidensya na yung Living Bible, dinoktoran at Catholic version, wala kang naibigay. Adi ikaw yung sinungaling. Sige, sabi mo, tama yung translation nyo. Sige, susundan kita, tama yung translation nyo. Sige, babasahin ko rin dito sa translation ko. Ano ba yan Tagalog mo? King James? Ano ba yan?
Inyo ani, Catholic edition. Ano, san. Patingin. Catholic edition. May Inyo, imprimatur? May imprimatur? Napaganil larawan sa imong apuhan rin, Ano yan? Philippine Bible Society? Ana. Philippine Bible Society ba yan? Philippine Bible Society. Hindi official Katoliko yun. Ano ka ba naman, pagbintang mo sa Katoliko yun. Sa Katoliko din, Hindi official Katoliko yung Philippine Bible Society. Of course naman. Hindi, bro. Ganito yun, bro. Lilinawin ko lang, bro. Sandali lang, bro. Lilinawin ko lang. Yung Biblia ang Philippine Bible Society, dalawa yun eh. Yung Philippine Bible Society is Protestant organization na gumawa sila. Sandali lang. Huwag ka sapaw. Ay, naku, sapaw ka na sapaw eh. Ikaw yung guhan sinungaling. Kaya nga makinig ka sa explanation ko. Yung Philippine Bible, makinig ka muna. Makinig ka muna. Huwag ka sapaw. Kasi doon sa langit, walang pwedeng mananapo na makapasok. Ano ko ba? Ang Philippine Bible Society, yan po ay mga protestante po. So, meron tayong dalawang Bibliang magandang balita. Yung Catholic version, yung hinawakan mo na may imprimatur at walang imprimatur na magandang balita rin. Kaso nga lang, kulang ang libro. Alam nyo kasi yung, paminaw sa... Hindi ko pa nga tapos mag-explain. Ikaw sapaw ka ng sapaw. Yung sa protestante, kulang yung libro nila na magandang balita. Kaya kung may version ka sa magandang balitang protestante, 66 book lang yung kanila. Hindi gaya katoliko na yung hinawakan mo, 73 yun. Kaya nga, inaccept lang namin yan as Catholic Bible because may imprimatur. Kasi yung protestante, yung Bibliang magandang balita, isa yan sa mga bunga sa tinatawag natin na 5 years of being tinatranslate na ng 5 taon kung hindi ko nagagamali, ecumenism yan, true ecumenism. Kaya nga walang natampo nun eh. Kaya nga para mabintayan sa Philippine Bible Society, para mahalin na, para mapudos po yan, ang ginawa nila, pinapirma nila yung Katoliko. Kaya nga may imprimatur yung binasa mo. Siyempre, pagkabasahin mo dyan dun sa Galatians 3:1, wala naman nakalagay kasi ibang translation po yun. Kaya nga ginamit natin yung iba't ibang translation para malalaman natin kung anong nakasaad. Wag lang tayong magbatay sa translation isa. Ay nako. Sige. Matod mo, gikan man sa inyo ha. Man kuan para mahalin. Gikuan ninyo sa protestante. Bot ipasabot nga ang protestante, igo ora sila nagdawat ane o nagpapirma sa mga pare aron maimprimaturan. Tama ba? Bro, hindi ibig sabihin na igo lang nagpapirma aron maimprimaturan. Kinuha nila, bro, meron dyan sa sa yung preface, basahin mo dyan sa preface, basahin natin sa preface ha. Meron ako dyan eh. Ayan o. Pero ang ako na lang pangutana bro. Sige. Yun ane. Sige. Dili ka mo dawat ane. Tatanggapin natin yan bro. Tama naman yan sinabi dyan sa Galatia na iba nakasulat dito sa Living Translation. Yes. Pero ang ginamit natin, Living Translation. Dapat susundan mo itong Living Translation. Huwag kang lipat doon sa magandang balitang translation na hindi ko yung ginamit. Pag totoong mga ngaral ka bro, pag ito yan bro ha, pag ikaw po'y tamang mga ngaral, pag ikaw po'y insaktong mga ngaral, pag ikaw po'y wais na mga ngaral, kung ano yung binasa kong translation, susundan mo. Kung duda ka sa translation na ginamit ko, huwag kang mag-introduce ng ibang translation. Na bro, dito wala, dyan meron. So, ang gagawin mo, mag-provide ka ng evidence sa kakalipat ng ibang translation na may sabihin mo na yan ang tunay para sa yan ang totoong translation. Magbigay ka ng ebidensya muna na dinoktoran to, piki to, mayroon akong certificate galing sa publisher na piki ang binasa mo. Masabi mo lang yan na piki dahil unang-una hindi po pumapabor sa inyo. Yan yung problema eh. Sige, sundan ta ka, sundan. Lahi nga topic ha, Sundan ta ka, lahi nga topic ha. Anong topic? Karon.
Kani. Okay na ka. Hindi, lipat na tayo sa... Bro, sabi mo, ibang topic. Compromise ako. Okay na ba ka sa larawan? Wala tayong problema doon. Dili ko ato mukhaan mo, lain lang takuan. Dili ko ato Surrender. Dili, ikaw mo ni surrender. Kasi ibang topic pinag-usapan mo eh. Basahon ako dire, inyo ang Biblia na yun, imo ang i-deny nga dili na inyo ha. Sige, anong Tapos issue? karon, Anong issue dyan? tapos karon, sundan ta ka sa imong gusto, nga kung sa imong gamiton, maunay imong pamatudan. O, mo gamit pod ko, sa ako ang gamiton, og maupo na akong barugan pod. O, di ba? O, naroon na nimo, dawaton nimo og dili. Sige, ano tanong? Ang kanibang Wikipedia, legal reference ba ni siya? Biblia yung valid bro, reference ba na Wikipedia? bro, Biblia yung pinag-usapan na. Sandali. Ang tinatanong ko nga, kasi ano kayo yung makareferensya kayo referensya kayo Google based kayo Ngayon, ang punto ko dito tayo, referensya tayo labas tayo sa Biblia So, ayaw mo na sa Biblia, referensya ka na. Referensya tayo. Surrender sa Biblia. Hindi, wag ka muna magano. Surrender. Dito tayo sa referensya. Ang tanong ko, yung Wikipedia ba, valid reference ba yan? Valid reference yan, bro. Sige. Valid reference. Okay. Kasi Doon bro, sa sandali. Kasi kapag hindi valid reference yun, pati nga yung mga debater niyo gumagamit pa ng Wikipedia kung hindi valid, ano ka ba? Sige. Sige, valid. Sinisiguro ko lang sa'yo kasi mamaya baka mag-deny ka na kasi sabi mo valid yung Wikipedia. Nung nag-search ako sa Wikipedia na sino yung founder ng RCC, alam mo na yun. Alam mo na. Maniniwala ka, hindi? Maniniwala ko, bro. Si Kristo yung founder, batay sa Wikipedia. Ba't tumawa? Ang lumalabas, si Constantine the Great. Mali! Walang nakasaan na ganun. Paano ko may maipapakita ko sa'yo? Sige, bro, yung maipapakita mo yung sinabing sa Wikipedia, yung sinabing si Constantino founder, hindi sa mismong simbahan na iglesia, yung iglesia ba, yung group of people, hindi. Makinig ka muna! Makinig ka muna! Huli ka na ngayon. No, makinig ka muna. Ganito yun, sir, paliliwanag yun, sir. Ikaw yung hindi makikinig sa paliwanag ko, paano mo maintindihan yung Wikipedia ginamit mo? Sa Wikipedia ginamit mo, pag i-search natin dyan, who is the founder of the Roman Catholic Church, ilalabas talagang si Jesus Cristo. Bakit ngayon ba may Constantino nakalagay dito na founder sa simbahan? Ang tinatag ni Constantino, yung building, hindi yung mismo simbahan. Kaya pag sinabi natin, wag kang tama ng tama, di pa nga ako tapos Pagka sinabi natin church, may dalawa tayong classification with regard church. Una, sa church na tinatawag natin na living church. Yung group of people, kahal sa Hebro, ecclesia sa Grego, yan yung si Kristong nagtayo. Diba? Kahal, tayo yon mga tao. Wala ka, hindi ka kasalin Yung pag sinabi nating non-living church, yun yung mga building. Kaya nga si Constantino, bilang pag-alala sa Kristiyano, nag-aalay sa tinagtayo sa ng building. Yung The Church of Holy Sepulchre naman siguro yun, at saka yung The Nativity Church. So siya yung matuturing natin na founder sa simbahan, yung building na yan. Kasi siya may pasimuno. Hindi mismo sa church. Sandali lang, huwag ka sapaw. Hindi mismo, sandali lang, huwag ka sapaw. Kaya nga siradong utak mo, sapaw ka ng sapaw. Hindi mismo yung ecclesia na si Kristong nagtayo. Halimbawa, umabot dito sa Pilipinas ang simbahang Katolika. Itinayo ang pinakaunang simbahan doon sa Cebu. Mayroong tinayong pinakauna ding simbahan doon, yung Santo Niño de Basilica.
Basilica del Santo Niño. Ang mga nagtayo, mostly kasi mga Agustinian. Ibig sabihin, yung mga tinayo nilang building, Agustinian yung founder. Sila na yung founder sa simbahang Katolika. Ay lalabas na hindi pala si Constantino yung founder. Maraming founder ang Katoliko kung ganun. Si Cristo lang yung founder, pero yung mga building, iba't iba ang nag-found. Halimbawa, yung pinakalumang simbahan din sa St. Agustin do sa Manila, na tinayo ng mga Agustinian prayer. Di ba? Hindi ibig sabihin yung mga Agustinian na yun, sila yung founder ng Roman Catholic Church. Mali, yung mga building lang yung itinatag. Halimbawa, ako, naka-organize ako ng Katoliko sa amin dito. Halimbawa, walang Katoliko dito. At sasabihin ko, magtayo tayo ng kapila dahil more than 500 na tayo rito. Ibig ba sabihin, ako yung founder sa Katoliko? Mali! Living Church, of course, si Cristo. Living Church, of course, si Cristo. But non-living church, yung mga building, masasabing mayroon si Constantino ni tinayo, mayroon niyang tinayo din sa ano. Wala tayong problema nun. Sige. Alinaw na. Ako na po. Sige. Kaya magbasa ka, intindihin mo naman. Sige. Akala mo si Constantino founder. Diya sa Wikipedia, so tinuod yun nga si Constantino ang founder sa RCC. Ay, basahin natin na Wikipedia ha, mag-research ako. Ayan na, para mas malinaw, para mas klaro. Hindi. No. I-research ko muna yung sinabi mong Constantino. I-research ko muna yung... Hindi. Kaya Wikipedia I-research ko yung Wikipedia mo. Hindi, wag na ka mag-research. Doon nga tayo sa Constantino. Takot! Ayaw mo eh. Takot, i-research ko nga. I-research ko ha. Constantino is the founder ha. Constantino. Natakot ka, umamin ka na, tapos natakot ka pa. Ikaw yung takot, i-research ko. Constantino is... Panahon ko to, hindi mo to panahon. Ako naman. Sige. Sige. Diyan, inamin mo na si Constantino, yung founder ng RCC. Ngayon, may pinalabas ka na naman na living church at saka building. So, maliwanag pa rin kahit ano mong gawin na sabihin mong si Jesucristo ang founder ng simbahan nyo, lalabas pa rin ang katotohanan na si Constantino ang founder. Kasi si Jesus Christ, ang Panginoon, ang utos niya, iba sa utos ni Constantino. Pero sino ang sinunod nyo? Si Constantino ba o si Jesus Christ? Si Jesus Christ yung sinunod namin, hindi si Constantino. Dahil, sandali lang, di po ko tapos. Si Jesus Christ yung sinunod namin, hindi si Constantino. Si Constantino ay sumusunod lamang sa mga pangulo at sa mga namumuno ng simbahan na itinatag ni Cristo kung saan siya nag-convert ka. Ngayon sinasabi sa inyong libro na National Sunday Law. Kaya pala niya na-implement yung Sunday na illegalize na sa kanyang lugar, sa kanyang buong sakupan, kasi sumusunod lamang siya sa utos ng mga liderato at namumuno sa simbahan. Yan po yung totoo. Yung Iglesia, si Cristo nagtayo, yung building na sinasabi mo na founded na commission ni Constantino, particularly na yung tinatawag natin na the Church of Nativity Church, of course, si Constantino yun, pero hindi nangangahulugan siya ang founder ng Roman Catholic Church. Ang itinayo ni Constantino, building, hindi church na yung iglesia mismo. Ano ka ba naman? Kasi alam ni Constantino na may mga Katoliko na doon, kaya nagtayo siya ng building. Pinapahalagahan niya kasi ina-offer niya, inaalay niya. Hindi ibig sabihin na ikaw na, siya na yung founder. Wrong man yan. Sa dinami-dami ng debate na 70 Adventist na pumarang sa akin at nagipag-diskusyon sa akin, kung hindi si Cristo yung nagtayo, sino? Hindi nga binigay si Constantino. Hindi founder yun. Ano ka ba naman, Kanina, sinabi mo na okay, valid yung Wikipedia. Nakalagay sa Wikipedia, si Constantino ang founder. Paano mo papasinungalingan niya na sumusunod lang si Constantino? Nakalagay nga doon, founder. Di ba? O ngayon, isa pa, si Constantino ang nag-declare ng National Sunday Law. O tapos,
i-deny mo na naman. Kasi ang utos naman ng Panginoon, Sabado, Saturday, Sabat. Sir, Yun sir. nga, sa mga Hudyo. Ngayon, ang sinibatas ni Constantino, Linggo. Therefore, hindi si Kristo ang inyong sinunod, kundi si Constantino. Kasi wala namang utos sa Biblia na i-sanctify yung araw ng linggo Araw Sir, ng sir, linggo. sir, sir, sir. Walang utos sa Biblia Sir, ganito yan, sir, ha? Kanina, nag-uusap tayo, yung issue natin, larawan. Kaya nga, nagpataka ako, nagtataka ako, bakit iniba mo yung topic, imbes na larawan? Sold out ka na ba sa larawan? Sabi mo, ayaw. Hindi pa ako sold out. Naipat ka sa ibang topic. Ang topic mo kasi, sinabi mo, founder namin si Constantino. Bakit napuntang Sunday Sanctification? Ibang usapan na po yun. So, focus muna tayo sa mga bagay-bagay na hindi pa natin na-resolve. Sige. Papaliwanag ko sa iyo kasi hindi mo naiintindihan. Kahit saan ang gulo, bro. Alam mo, ako, saksi ka siguro, sandali lang, bro. Saksi ka naman siguro, na marami ako mga sabadistang na nakausap through social media. Hindi talaga mawawala yung entrada nila, ito, ganyan. Ang ending, Sabado at Sunday ba yun? Ano ka ba naman? So, focus tayo sa founders. Focus tayo sa founders. Kasi kayo sa katotohanan Hindi, bro. Mamaya na yung issue Sunday Sanctification kasi hindi na yung issue. Ang issue natin dito, founder yung pinag-uusapan mo. Kasi sa larawan, sinabi ko naman sa'yo, bago tayo maglipat ng ibang topic, sold out ka na ba sa larawan? Sabi mo, sold out na ako dun. Papaliwanag ko nga sa'yo, makinig ka muna kasi hindi mo talaga maintindihan, bro, kung mag-focus ka lang sa isa. Ganito makinig. Ang pinag-usapan natin kanina about sa rebulto. Binasahan mo ako ng Living Bible. Siyempre, dahil binasahan mo ako, kukontrahin ko yung binasa mo kasi iba paniniwala mo, iba rin yung amin. Hindi naman pwede na paniniwala mo, sasangayunan kita hanap talaga ako ng kukontra. Tama ba? Tama naman kasi yung utak mo, kontrabida ka. Tama yan magkontrahan talaga tayo kasi mali yung aral nyo itama natin yung aral nyo kahit matigas yung ulo nyo, itama natin. Nasa inyo na yun kung maniniwala kayo. Tama nga naman, Binasahan bro. ako ng Living Bible. Bro, tama nga naman. Kinontra. Sandali. Kasi hindi ka makaintindi. Tama nga naman, bro. Tama nga naman. Kinontra mo. Kontrabida ka kasi. Sapaw ng sapaw. Hindi ka maka-active sa mahit na kasi malanapaw ka. Huwag ka muna magsapaw. I-explicar ko muna sa'yo kung paano tayo dumating doon sa sanctification ng araw. Kasi hindi naman to debate na may pinag-usapan tayong mga dapat natin susundin. Argumento naman to makinig ka muna kasi ako naman para maintindihan mo. Malay mo, maintindihan mo. Paintindi ko lang sa'yo kung bakit tayo napunta doon. Kasi binasahan mo ako ng Living Bible. Therefore, maghanap talaga ako ng kakontra niya. Kasi kung sasang-ayon lang ako sa'yo, hindi sana magpabautismo na lang ako sa inyo. Ganun ang lalabas niyan. Kasi sasang-ayon na ako sa'yo Iba yung paniniwala ko Iba rin ang paniniwala mo. Kaya ang gusto ko, kukontrahin ko yung mga aral nyo na mga mali. Ito ang inaano ko sa'yo. Binasahan mo ako ng Living Bible. Therefore, gagamit din ako. Ito, Biblia nyo rin to. Yung Biblia nyo, yung Bible Society na i-deny mo na ganon. O sige, nandun na tayo, i-deny mo man yan. Pero iba yung nakasulat dito, iba rin sa binasa nyo. Kasi alam rin naman namin na marami kayong mga translation, mga kahit Roman Catholic Church, nababasa na sa Biblia. Kahit yung pagluhod sa larawan ni Maria, nababasa na rin sa Biblia. Marami na kayong parang inuunti-unti nang nasa Biblia na yung mga argumento nyo rin na yung sabi nyo na panglaban nyo sa mga protestante nandun tayo, sinasakya lang kita, sinusundan lang kita kasi ayaw mong ibangga kasi yung Biblia nyo sa binabasa mo Living Bible dahil sabi mo
kung ano yung translation na ginamit mo, kung mabuting mangangaral ka, kung anong translation, yun ang gagamitin. O ngayon, siyempre, hindi ako hindi mo ako palusutin yung argumento ko doon. Naghanap ako na meron din akong ibabangga sa argumento mo. O ngayon, dito ako pumunta sa referensya. O sir, kaya nga tinatanong kita kung valid ba yung Wikipedia kasi nandun nga. Sinasabi mo na valid. At ang sinusunod nyo, si Jesucristo. At hindi si Constantino kasi si Constantino founder lang ng building. Pero pumunta naman ako doon sa itinatag ni Constantino na linggo, National Sandilo. Kasi ang sa Panginoon, Sabat Saturday sa mga Hudyo yung sa inyo, Sunday, si Constantino lang ang gumawa. Ngayon, paano mo mapapatunayan na si Kristo yung sinunod nyo, na ang sinunod nyong ipapangilin, linggo, gawa ni Constantino na tao. Samantalang, yung pasyong mahal nyo, Sabado naman ang nakalagay doon, ang ipangilin. Paano mo ngayon ipapaliwanag yan? Ikaw naman. Bro, simpleng paliwanag yan, bro. Yung pasyong mahal na binasa mo, pinutol mo yan. Sa bandang taas, pag binasa mo, kaarawan nitong linggo. Yung binasa mo na, meron naman ba do, ipangilin mo ang Sabado. No. Huwag ka sabaw. Basahin mo lahat. Kaya nga, wala akong libro niyan, bro, pero namemorya ko yung ibang mga statement. Sabi do sa libro ng pasyong mahal, Sabado ipangilin. Ang tanong, pinangilin nyo ba ang Sabado? Yes naman. Kaya nga meron kaming misa tuwing Sabado. Ano tawag doon? Ang tawag doon, anticipated mass. Mabasa ba sa Biblia? Meron ba tayong mauunawan? It can be understood in that Bible, in the Bible, yung anticipated mass. Kaya nga si San Pablo nagmimisa sa gabi, di ba? Sa Acts chapter 20 verse 7, we met on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Gabi nangyari kasi may lakad si San Pablo. Kaya sinabi ko, yan yung mga tinatawag na anticipated mass. Pinangilin? Of course naman. Ikaw talaga, oo. O yun na. At hindi si Constantino ang sinunod namin dahil unang-una, hindi naman si Constantino ang siyang mismong founder ng simbahang Katolika at hindi siya yung tawag nito, yung aming sinusunod. Iba yung kasi si Kristo talaga yung sinusunod namin. Bakit ako? Sinabi namin na Sunday ang sa amin. Kasi nabuhay maguli si Kristo sa araw ng Sunday. Kaya nga si San Pablo nangaral, kung hindi na nabuhay maguli si Kristo sa araw ng linggo, walang kabuluhan yung mga mga paniniwala namin at yung mga sinasabi namin, di ba? So yan po yung pinakadahilanan at focus lang po tayo sa isang founder. Wag na lang yung sa sanctification. At hindi naman yung mga doktrina sa loob ng simbahang Katoliko, that's not made by Constantine, ha? Baka itong si Magoy sabihin mo, ay gawang Constantino kayo, made in Constantino kayo. Wrong! Hindi naman si Constantino ang pinagmulan sa Catechism of the Catholic Church, and hindi naman si Constantino ang pinagmulan ng Biblia. Kaya bakit ay maniniwala ni Constantino? Sino ba ito si Constantino? Isa lamang siyang emperador ng Romang na convert into Christianity. Yung parents ng si Santa Elena, siya yung naging santa rin ng simbahang Katolika. Next question. Diba? Galing. Ikaw mismo ang nagpapatunay. Constantine the Great. Ngayon, magaling. Unti-unting lumalabas yung katotohanan sa pamamagitan ng pagsasabi mo. Santa Elena, nanay ni Constantino. Tama. Pero, yung sinabi mo na hindi si Constantino ang founder ng RCC. Sinabi mo na kanina na valid yung Wikipedia. Nakasulat doon sa Wikipedia na si Constantino. Bakit mo naman i-deny ngayon yan? Okay. Kasi nakasulat doon. Tapos isa pa, ang linggo, siya ang may gawa ng linggo. Kung sasabihin mong
sinunod niyan sa mga apostol, meron bang utos na ang linggo ang ipapangilin? Utos na ipapangilin ang linggo? Meron ba o wala? Sir, bago ko sagutin yan, mamaya na yan ha. Dito muna tayo sa pagka-founder ni Constantino kasi pagka may utos ba, pinangilin ba, yung Sunday, ibang usapan na po yun. So dito muna tayo sa founder kasi sabi kasi niya, legit ba daw yung Wikipedia? Sabi ko, yes of course naman. Madami ng mga student at hindi lang mga estudyante na gumamit ng tinatawag nating Wikipedia. Ang tanong, legit ba? Yes. Pero, bakit may sinabing founder si Constantino? Sasabihin ko, hindi po sa mismong living church, kundi doon sa non-living church yung kanyang itinatag. Halimbawa na lang, Wikipedia tayo, ano? Para magkakaintindihan tayo. Yung Wikipedia, yung Santo Niño, yung doon sa Cebu, yung Santo Niño de Cebu, 'di ba? Yung Basilica. Sino ba ang mga founder? Kailan ba 'yan natayo, no? Founded yan noong April 28, 1565, no? Meron tayong 400, kung hindi ko nagkakamali 461,000 years ago na. And then, sino yung mga founders nun? Pag sinabi founders, di ba? Si Diego de Herrera. Ibig bang sabihin si Diego de Herrera siya yung nagtayo sa Roman Catholic Church? Hindi. Anong itinayo ni Diego Herrera? Isang simbahan na nakapaloob ng mga imaheng banal na sinabi ninyo na Diyos-Diyosan daw. Yan po ay Catholic Church. So siya yung nag-found doon ng non-living church, yung building. Siya yung nagtayo. Kaya nga, may mga historical na din yun ng yung mga building namin doon sa Cebu. Kaya nga sinabi, di ba Brad, nasa batas yan? Pagka umabot ang 30 anyos ng building, gigibayan yan or iibahin kasi may kalumaan na yan at saka delikado pag pag maglindol. Bakit hindi giniba yung Katoliko? Nga ilang taon na yan, sumubra na yan, more than 500 years kasi po historical na yan, hindi na pwedeng gigibayan yan at saka mahirap na maghanap ng mga istruktura na yung sa mga coral reefs na rin. So ipinipreserve lang namin yung mga original, saka matibay pa naman yun ayan yun bro, yung ibig kong sabihin. Patungkol naman doon sa sabi mong sanctification, may kwan ba? Of course naman. Sige bro. O sige, saan mababasa sa Biblia na ang linggo inutos na? Inutos na? Inutos na ipangilin. Saan mababasa sa Biblia? Ito, basahin ko sa Biblia bro. Si linggo daw sa Isus. Mura ni Sabadista nga gambak-ambak og topic. Di yun, nawa ni Sabado. Sandali lang bro, inom muna ako ng tubig bro. Dili mo na ambak. Dili mo ambak-ambak bro. Kayo dili ka mangukay, dili nimo mahibawan ang kamatuoran og mag-focus ra ka sa usa ra ka bagay. Kinahanglan o kayo nimong mga ugat ug unsa. Kaya nga sa dinami-dami. Kaya nga sa bro. Naman na magtuon sa kamatuoran. Dili kay mo focus ra ka sa usa ra ka buok ugat. Bro, kaya nga yung sinasabi na maon ang inyo Bro, kaya nga sinasabi ko bro, sa dinami-dami na mga isyo, sa dinami-dami na mga doktrina, ba't napunta ka pa kay sa mga sabat? Pwede namang isuin mo ibang doktrina, ba't sa sabat pa? Pero anyway, dito tayo bro, ang tanong mo, no. Bakit galit ka? Hindi naman ako galit. Ito yung tanong niya. Natatakot ka? Hindi naman ako takot. Sasagutin ko yun Huwag ka matakot. Sasagutin ko Ito yung tanong. Saan ba sa Biblia inutos? Gusto mo sulod yan. Si Brad Jando, gusto mo sulod guro na. Bakit daw? Action ada group ba ni? Iwan ko. Sige, basahin natin to bro. Sabi niya 23, 25. Numeros, Leviticus 23 tayo. Ayan. Sabi daw, saan ba yan sa Biblia? Babasahin natin yan 23. Sabi pa ni Yahweh kay Moses. Saglit lang Old Testament yan Old Testament nga, sabi ko. Sabi pa ni Yahweh kay Moses, sabihin mo sa mga Israelita ng unang araw ng ikapitong buwan, ang araw ng pahinga. Gawin ninyong banal na pagtitipon. Meron pala.